And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Nagmakaawa pa ako mismo sa babae na ibalik niya sa akin ang boyfriend ko. Hello DJ Raqi, itago mo ako sa pangalang Princess. And this is my secret file. Taga Las Vegas, Nevada ako. I've been living here for almost 3 years. I was in a toxic relationship nung dumating ako rito. Hindi ko na ikukwento yung details, pero it was hell. Impyerno ang buhay ko noon until may pumasok sa buhay ko. Siya si Christian. Matagal na kami magkakilala pero never kaming nagkita. Nagkausap lang kami uli nung andito na ako sa Vegas at siya sa Bacolod. Pero sa totoo lang, iisang lugar lang naman kami dati. Kumbaga, around the area lang. So to make the long story short, naging kami. At yun yung mali ko. Pumasok agad ako sa isang relasyon nang hindi pa pinagpapahinga ang sarili. Pero hindi ko yun pinagsisisihan, ha? Kinuwento ko kay Christian lahat ng nangyari sa akin sa past ko. Lahat ng baho ko, lahat ng mga masasakit na nangyari sa akin. Tinanggap niya lahat yun. Ganon din ako sa kanya. And we were so happy back then. Although napakahirap kasi LDR kami. Pero nakakaya namin. Habang lumilipas ang mga araw, palalim ng palalim yung nararamdaman namin sa isa't isa. Marami kaming pinakawalang pangako. Tulad ng makakaya namin lahat ng pagsubok. Kami hanggang dulo. Magpapakasal kami. Mag-iipon muna. Tapos kukunin ko siya rito after 5 years. Tapos, pag nagkaroon kami na anak, Lillian yung ipapangalan namin. Pero yun nga, sa umpisa lang masaya. Hindi ko alam kung bakit pero may mga araw na nawawalan ako ng gana sa amin. Normal siguro yun sa isang relasyon, lalo na kapag puro away at tampuhan. As years and months pass by, unti-unti na ngang nag-iba. Ang daming pagsubok na dumating at lahat naman ng yun nalagpasan namin. Hanggang sa dumating yung pinakamalala, April 2020. Ito yung buwan na nagising na lang ako na parang empty yung nararamdaman ko. Yung pakiramdam ko, fall out of love na ako. Pero may reason ako kasi noong mga panahong kailangan ko siya, wala siya, samantalang ako laging nandyan para sa kanya kahit gaano pa ako kabesi. Tanda ko noon, nasa school ako, tapos 9 p.m. Wala akong ride pa uwi, ang layo ng bus stop. Sobrang lamig kasi winter. Iyak ako ng iyak kasi ang dilim. Takot na takot ako, nanginginig. Tapos pag uwi ko, nag-away pa kami ng papa ko. Sobrang devastated ko nung mga araw na yun. Pero wala siya. Ang hirap kasi wala naman akong kaibigan dito. Nung mga oras na yun, ha? Sumama yung loob ko sa kanya nun. Hanggang sa para bang nawawalan na kami ng communication sa isa't isa. Naging madalang na lang kasi busy siya. At doon na ako unti-unting nawalan ng gana. Hanggang sa gumising na lang ako ng isang araw, parang wala. Fallen out of love ako. Nakipag-iwalay ako, hinabol niya ako. Chinat ako ng chinat pero lagi akong umiiwas. Pero nandun pa rin yung care ko sa kanya. Lagi ko pa rin tinatanong yung mama niya kung kumusta na siya. Everyday, nasa isip ko pa rin at lagi ko pa rin siyang ini-stalk. Hanggang sa tinigilan niya ako. Hindi ko alam pero nung araw na binlock niya ako, umiyak ako ng umiyak. Hindi ko alam kung tama yung desisyon ko. Hanggang sa nag-seek ako ng advice sa kuya ko at sa parents ko. And there they taught me na normal na mawala yung spark, yung kilig, yung feeling na parang hindi ka na masaya. At kapag dumating daw yung araw na yun na nararamdaman mo yun, balikan mo lang daw yung mga dahilan kung bakit mo siya minahal, kung bakit ka nagstay, at kung bakit kayo sumugal in the very first place. Tapos bigla kong na-realize lahat, as in lahat-lahat. Naalala ko lahat ng mga laban na naipanalo namin. Naalala kong ang dami na naming sacrifices. We were about to reach our 2nd anniversary ng mga oras na yun. Kaya hanggat maaga pa, humakbang na ako. Nag-reach out ako sa kanya to ask another chance. This time, ako yung naghabol at nagmakaawa. Not in the way na hinahabol niya ako, but I wrote him songs, tula, paragraphs na magpapatunay na pinagsisisihan ko lahat ng naging desisyon ko. Na never palang nawala yung pagmamahal ko sa kanya. Natabunan lang. Kaso, may iba na. Sa galing kong mag-stalk at galing ng instinct ko, nalaman ko na may bago na at nalaman ko kung sino. Itago na lang natin sa pangalang Nicadel. Confident akong mas lamang ako. Kaso yun nga, malayo ako, mas malapit siya. Ako, hindi ko siya mayayakap. Siya mayayakap niya. Eh dun palang talo na ako eh. Pero kahit alam kong talo ako, sumugol pa rin ako. Pinaglaban ko siya. Wala pa silang isang buwan kaya confident akong ako pa rin. Naguguluhan lang siya at naninibago sa feeling na meron siyang nakakalindian in person. Pero sobrang sakit sa akin kasi hindi ko deserve yun. Hindi ko deserve makipagpaligsahan sa kanino para lang piliin ako. Kaso desperada na ako. Nagmakaawa pa ako mismo sa babae na ibalik niya sa akin si Christian. Pero wala. Lagi siyang nagsisinungaling sa akin. Pinapaasa niya ako na babalik siya, aayusin niya lang sarili niya. Pero yung pala sila pa rin ni Nicadel. So I gave up. Nag-decide ako na unahin ang sarili ko. But days after kong gawin yon, siya naman yung bumalik. Ang dami ko pang kondisyon kasi sirang-sira na yung tiwala ko. Na kung gusto niyang bumalik, sabihin niya mismo kay Nicadel na babalik siya sa akin. So to make the long story short, pumayag ako makipagbalikan. Kahit alam kong maraming magagalit. I took the risk. For the end time, bumawi siya. Bumawi rin ako. Sobrang dami kong ginawa. Binigay ko lahat para lang mapasaya siya. Para punan yung mga pagkukulang ko. Para lang isipin niya na kahit malayo ako, kaya ko siyang pasayahin. Lalo na kapag kailangan niya ako, I'm just one call away. Yun nga lang, naging toxic ako. Naging madalas yung anxiety attacks ko na mas lumala dahil nga sa ginawa niya. Andyan yung trust issues na dahil sa sirang tiwala. Kaya ako siya pinagigpitan. But you cannot blame me. My history has just been repeated. Tapos ang worst pa, sa taong alam yung past ko. Lagi ako nade-depress with no particular reason. Dagdag pa yung stress at nape-pressure sa work, sa health ko, sa school, and finances. Tapos biglang isang araw, after 4 months na nagbalikan kami, bigla niyang sinabi na hindi na niya ako mahal. Na pinilit lang niya na bumalik. Na pinipilit niya na lang na magstay sa akin. Na pinipilit niya na lang lahat. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi sobrang dami ko ng sinugal. Nagabol ako ulit. Pero grabe, hindi na ako nakakatulog. Hindi na ako nakakain ng ayos. Puro iyak at pag-habol lang yung ginawa ko sa kanya. Dumating pa nga sa puntong nag-attempt ako mag-suicide sa harap niya. Gustong-gusto ko na maawa siya sa akin. Na ma-realize niya na ako yung babae na natakot na niyang saktan noon. Gusto kong iparealize sa kanya na mahal niya ako. At kulang lang kami sa physical interaction. Kaya ang ginawa ko, nagpabook agad ako ng ticket para umuwi ng Pinas. All set na ako noon. Ticket papuntang Bacolod Hotel, ticket pabalik ng Manila. Sabi ko, hintayin niya ako. Kaso week before akong umalis, pinarealize sa akin ng tatay ko kung gaano ako katanga. Kaya I stopped chasing him. Naging matigas ako. Tapos siya naman yung nagabol. Siya naman yung nag-sorry. Humingi ng chance. Kaya so mahal niya para ako. Naguguluhan lang daw siya. Kaso sirang-sira na. Durug-durug na ako noon. Lalo na nung nalaman kong pinuntahan niya yung girl. Wala pang isang araw na hiwalay kami nun. Even sa mga araw na nagmamakaawa ko sa kanya, nag-uusap na pala sila ulit. Pero ako nga tong si Ducky lang tanga. Pinagbigyan pa rin siya. Masyado akong naniwala sa mga salita niya. Pero totoong bumawi siya at pinakita niya sa akin na seryoso siya. 2 years and 5 months kami. LDR, never nagkita. Hindi pa sana ako uwi ng Pinas kasi ayaw pumayag ng parents ko, pero nagpamulit ako. Because of him. Imagine, gaano kala yung distansya yung nilampasan ko. Kung ilang dagat at bundok ang literal na tinawid ko, makasama lang siya. Tapos may pandemic pa. Ganun ako katanga at ganun ko siya kamahal. The day na umuwi ako ng Pinas, Yung mismong araw nakakatapak ko lang ng Manila, bigla kong nakatanggap ng news na patay na lolo ko. Hindi ko alam yung gagawin kasi halo-halo yung pain. Kaya ang ginawa ko, umuwi na lang ako sa lugar namin para puntahan yung lolo ko. Binitiwan ko yung ticket ko papunta kay Christian. Nangako siya sa akin na siya yung pupunta sa akin. Pero habang patagal ng patagal yung stay ko sa Pinas, unti-unti kong na-realize na wala kaming patutunguhan. Ayaw na sa kanya ng parents ko, ng mga kaibigan ko. Tapos ang toxic ko sa amin. Na kahit ano yatang gawin niyang pagpapakatino, andun na yung doubts na baka lokohin niya ako, sirauluhin niya ako, gaguhin niya ako. Never akong mag-grow kung hindi ko siya ila-let go. Kaya kahit mahal na mahal ko pa, binitiwang ko na. Mukhang okay lang naman sa kanya, mukhang inaantay lang naman niya akong sumuko. Na hindi siya nagreklamo, umiyak at nasaktan. Simula nung araw na nilet go ko siya, inumpisahan ko na rin mag-focus at hanapin ang sarili ko. Sa tulong ng family at friends ko dito sa Pinas, natuto ako kung paano tumawa ng malakas. Naramdaman ko uli yung sarili ko. Nagkaroon ako ng clear goals at higit sa lahat, natutunan ko kung paano pahalagaan ang sarili ko. Kaso, andun pa rin yung desire na gusto ko siyang makita at mayakap. Kahit isang beses lang. Kaso sobrang labo kasi wala na akong pera. Kasi nga, wala naman akong ipon nung umuwi ako ng Pinas. So, ilang weeks na lang din, babalik na ako ng Vegas. At isa pa, kahit magkita kami, wala naman na rin magbabago. Nasasaktan lang ako kasi pakiramdam ko, hindi niya talaga ako minahal. Ang unfair kasi yung naramdaman ko, totoo. At ngayon andito ako uli sa Vegas, mas lalo kong narealize na hanggang ngayon siya pa rin. Hindi ko alam kung paano ko i-express kaya binahagi ko na lang sa inyo. Christian, B, miss na kita. Di man lang kita nayakap kahit isang beses. Dati lagi mong wini-wish na sana makauwi ako ng Pinas. Nung nandyan ako, we never had a chance to meet. Grabing tandaan na to, no? Pero kahit ganun, kahit ilang beses mo akong sinaktan, di pa rin ako nagsisisi na minahal kita. Dahil sa'yo, ang dami kong natutunan. Alam kong masaya ako sa naging desisyon ko. At masaya ka na kahit wala ako. You always have been my love, and I'm happy for you. Salamat sa lahat. Napakalupit sa akin ang tadhana. Hahayaan na nga lang ako magmahal sa maling tao pa. Pero yun nga, huwag mong ipilit yung mga bagay na hindi para sa'yo. Kung para sa'yo talaga, mundo mismo yung gagalaw para sa inyo. Hanggang dito na lang, DJ Raqi. Maraming salamat sa pakikinig. More power at sa buong Love Radio. Muli, ako si Princess. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.